Moment before. Yeah. Di malimon ang iyong halik, naramdaman mapakailanman. Balik. Katulong. Sana lang. Hindi ko na sana pinapansin ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa. Ay, surte, kamu na po. Di ring, ikaw ring. Kamu na po. Labod. Gigi. Amo nih, basta makuha na mo rin. Pinta ta. Pinta ta. Kamu na bahala kung sawa ninyo. Isa. Idol. Ring. Idol. Ikaw mo anak. Anak ko mo anak. Ano mo kakuan? Oo. Nel. Anak. Lagi ya. Wajib sana. Gila. Las. Tiga na mo. Isa. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo nakailangan pa magtanong ng pagkatuloy. Hangin kayo. O binibini, ikaw ang napili. Hahanapin bawat sandali, ang iyong ngiti nagbibigay liwanag para di maligaw, dahil ikaw lang ang Like, follow, subscribe.